What's up mga kayabag? Nandito naman tayo para sa bagong kayabagan. Nandito si Ribas, ang aking backup, ang aking kagolax. Nandito naman si Priscilla, no? Si Priscilla ang aming tagagabay. Ay. Nandito po kami sa Southwestern University. Ay. Ay. So, ay. Ito-tour ka namin. Maya na lang tayo mag-usap. Ngayon ay papunta kami sa Colon. Yes. Ari, diri oy. Sa Colon. Maraming Colon dito. Ay, gwapa gud na ko diri ay. Gupo di Colon. No? O, di ba? Anong masasabi mo sa vending machine? Scam. Ay, ikaw, Priscilla, anong masasabi mo? Wala akong masabi. Ah. Wala akong masabi. Bakit ayaw mong sumabi? Hindi ko maintindihan. Like, na-siya something na insect na. Like, So- this was a unique vending machine I've Yes. ever seen. Like, exotic species, no? Exotic species. Exotic. Alright. Dito mo lang Sir, makakain. Vanessa. Ay. So, Guys, na so tayo. pili lang mo. Coffee, Black coffee. Milo. Milo. Ano love? Oh, Four love. season. Nang dahil sa four season sa cheese. Sa cheeser. Ito ang kanilang aquarium. Makikita mong hindi nalilinis yung aquarium nila. Tignan mo. Yung isda, sabi niya, "Hey darling, Hey, darling. Hindi help sila me here." kumikibo. Hindi sila kumikibo. Kahit ako'y kikibog. Baka nalumos yung fish. Lumos. Wow! sila nakaginhawa. Ang ganda ng bridge. Bread. Brad. Oo. So, ito yung fish pan nila. No? Garden. Of Garden sibuyas. na sibuyas. Garden din. Alogbati. Alogbati. So, kung gusto niyang kumuha ng alugbati ba to? Yeah. Oh, dito kayo kumuha. No? Okay. Ngayon, pag-usapan natin. So, kami dito, ay, Laban Bisaya. may pants akong Tagalog. Ano? Sumali kami sa Make It Easy, no? Dito sa Southwestern. So, yung ano kasi, Hindi namin naintindihan. every week, no? Kada linggo, nagbabayad kami ng 300, no? Per week. Okay, so, wala kaming kuan, ambot. kami Di na lang na-inform. hindi kami na-inform na ganun pala yung patakaran niya. Na, ganyan, kada Domingo, nagkaroon ng 300, Kada linggo. tapos, oo. Tapos may levels pa. So, hindi maayos ang weather. Like there is something Bakit? Kasi nasira yung weather. like, even our feelings nasira. Yes, oo. So, ngayon, papunta na kami sa, ewan namin kung saan kami pupunta. Basta. Basta, secret. Sumawa na lang kayo. What's up mga kaibigan? So, nandito na kami sa IMA 11. No? Gusiri pa niya. O, sorry, balitan. May apam. Okay, Okay, no? na. Para ikakuha na. Oh, bugiti po, wow! Oh, wow. Kababa ka. Kato galing gamay dito. Ako jud ang giandam para sa inyo ha. Alas 6 kay mo kabuok hurot ng gali to. Samot mo ka na nga. Oh, kalamigo ni Wer. Balik lang nga. Lenny's Dice Cube. Iyo, tangan lang tani diri ay. Nagdimalasahan. Buti yan sa dani. Okay, 11-11 tanin nyo ha. Huy. Oh, 11. Kami busy. Gusto ni kaon. Mac and cheese. Oh, ano yung kanon dali latoon. Masya kanton ba? Lami Palit light. Tilawi daw line. Ay, mahal. Okay, what's up? niyo tag sa We are going to try that. Ano ba? Ano na ba? Tara na, let's go. kani? Wala. Sa data. Bitok ko na kita ni. Kapaba din. Ay, sa'yo sa tabi. Dali. Alibo. Sa'yo. Yeah. Nana si kuya. Ay, ikaw ba?
ba? Sana natin ay project. Napakasir. kailan Ay, tabi. Mac and cheese. Anong bake ba? Ano na lang duha? Uy, palitan na yung tagsasagsani ba? Bungaran ito to eh. 19 ug 11. 13 ano? Wala. Ala, lang ba? Oh my God! Ang reklamo dahil ko, we are calling the attention of the mall owner. Please call Lilay from Steve Corbetta. Call this girl because Para sa sumon no, kaya nagguba dito sa diri no. magmakan pizza. Gusto yung magkantik sa ka. Ano ka sa ka? Uy, diri ka? Yes, kuya. Apil ka kaya? Sige kuya, bye-bye. Wal! Ayoko na. Yes. Nalimonyo ka! Willie! Ay, Hindi ka na liwat. okay everyone. So, dire na na-end na mong vlog. Bye-bye.